Tipong ko ngayon, anong dari? Budget. Hindi ko na ba ya? Tanong ko na ito. Ah. Ah? Tagal eh. Hindi ka na naganda ka? Taon na, may katantaon. Hindi nakaano pala ito lang pa niya. Karino. Mamaya, naantaan ko. At tagay. Duga na pa. Tanong, iya mo jay, lago. O yan. Pag-pasiya mo na kayo. Dapat bang mo?
37 and 24. Ano ito dito na yun? Okay, sarali mo na ito. What's up mga kadiskarte. So nakagawa na tayo ng pandiskarte natin ngayon. Okay mga kadiskarte, good afternoon. So ngayon is gumawa tayo ng ano na, patibong na natin oh, para dumiskarte tayo ng ulam natin bukas. So na-miss nyo ako kasi matagal akong hindi nakapag vlog, 4 months yata natigil. So ito na guys oh, patibong, ang patibong natin sa isda, sakto dito kasi baha oh. Ayan guys, baha. So ilalagyan na natin ito guys para may ano tayo. Okay, so yun guys oh, bagong bago. So bukas na natin yung ano, titignan, sana may mahuli. Ayan guys oh, baha pa dito guys oh. Ayan oh, baha pa rin guys, baha pa rin. So ingat mga kadiskarte. So bukas uli. Okay, so bukas na natin balikan yan. Takad na tayo. Yan o, baha pa. So kakape na tayo guys. Okay mga kadiskarte, bukas gagawin pa namin yung isa bukas. So dalawa yung ano ko, patibong ko, para maraming huli, maraming ulam. Okay, shoutout sa mga subscriber ko ha. So nagbalik na ang discarding panggalatok. Okay.